Yo, what's up mga kagoyti? Welcome back again to our YouTube channel. So for today's video mga kagoyti, i-share ko po sa inyo kung paano po ba yung maayos na pamamaraan, kung paano po tayo mag-apply ng mga injectable vitamins o yung tinatawag po natin na pagtuturok or pag-i-inject sa mga alaga nating kambing. So kung gusto mong mapanood tong video na to, samahan mo ako. Tara! So mga kagoyti, unang-una po nating kinakailangan gawin ay pakalmahin po natin yung ating tuturukan or a-applyan ng gamot. So bakit po ba natin kinakailangan pakalmahin? So napaka-importante po mga kagoyti na maging kalmado po lagi yung ating mga alagang kambing sa tuwing mag-a-apply po tayo ng vitamins. Kasi pag magtuturok po tayo ng mga injectable vitamins or kung anumang gamot, napakalaking bagay po kung yung mga alaga natin ay maamo sa atin dahil hindi po tayo basta-basta may hirapan mag-inject. So kalimitan po sa mga nagtuturok ng mga newbie ay nahihirapan po kung paano po daw ang tamang proseso ng pag-i-inject ng mga alagang kambing. So dapat mga kagoyti, pakalmahin muna po natin, then pagka yung medyo kalmado na siya, saka po natin i-apply yung injectable na gagawin po natin sa kanila. Dahil once na nag-wild po yung kambing natin, yung medyo nakakaramdam siya na may gagawin sa kanya, so magwawala yan at may hirapan po tayo mag-turok. So ang tendency po, nai-stress po yung mga alaga nating kambing. So be careful po lagi sa pag-apply po ng vitamins. Iwasan po natin sila ma-stress, lalong-lalo na po yung mga buntis, nang maiwasan po tayong magkaroon po ng hindi inaasahang baka makunan dahil sobra sa stress, lalo na yung mga buntis. So kinakailangan po na dahan-dahan po nating i-apply ang gamot na ibibigay po natin. Then mga kagoyti, once nakalmado na po yung ating alagang kambing, so pwede na po nating unti-unting turukan itong alaga nating kambing. Hawakan nyo po sa sungay, kinakailangan po merong isang naghahawak sa sungay, then medyo ipitin nyo yung medyo unahang part ng kambing, yung pinaka dalawang paa niya, na sa ganun hindi agad siya basta-basta makagalaw. Basta make sure lang natin na kalmado po sila once na i-apply na natin yung gamot. So kung intramuscular yung i-apply natin, yung IM, so kinakailangan po diretso po yung pagpasok ng karayom sa may laman na part ng kambing. So kami po sa pigi po kami nagbibigay po ng injectable vitamins. So bakit po ba sa pigi? Kasi yung pigi po yung pinaka primary source ng laman nila, doon po mas safe na magturok. So dahan-dahan lang po tayo sa pag-apply po ng pag-i-inject ng mga vitamins dahil kinakailangan po na ito po ay dahan-dahan nating ipapasok sa kanila nang hindi po sila nagagalit or hindi po sila nai-stress. Kasi napakaganda po na pag na-apply po natin yung gamot ay hindi po sila nakakaramdam ng medyo stressful. So may iwasan po sila ma-stress at mas mapapadali po yung pag-apply ng gamot na ibibigay po natin sa kanila. So mga kagoyti, ang payo ko lang po sa pag-i-inject po ng vitamins, kinakailangan po kung gagamit po tayo ng 5 ml syringe, yung 5cc, pwede po nating palitan yung pinakakarayom nung karayom na sobrang nipes, yung nakalagay po sa 1 ml na karayom, pwede po nating ipalit yun doon sa 5cc na panturok dahil napakaganda po nun kasi hindi po masyado masasaktan yung alaga nating kambing. Kalimitan po kasi sa mga nagtuturok, ginagamit po nilang karayom is yung 5cc, yung sobrang kapal. So ang tendency pagka pangit yung pagkaka-apply ng injectable vitamins, so naagak yung kambing kasi sobrang sakit daw para sa kanila. So mas maganda rin po kung yung karayom is lalagay natin na stopper. Ang gawin po nating stopper is yung taklob at gupitin nyo lang po sa gitna yung taklob. So mangyayari po, ang babaon lang yung pinakakalahati lang ng karayom, na sa ganun po ay hindi masyado may baon lahat yung karayom na ituturok po natin sa kambing.
So sa ganung pamamaraan po, may iwasan din po silang masaktan at madala sa ginagawa nating pag-a-apply ng vitamins. So mga kagoyti, matapos po natin turukan sila, so ugaliin po natin i-massage yung part na tinurukan natin, na sa ganun po mawala po yung sakit na nararamdaman nila at mas mapabilis pong kumalat yung gamot na in-apply natin. Then bago rin po tayo mag-apply ng mga vitamins, ugaliin po nating alamin yung tunay na dosage na ibibigay na tama lang sa timbang ng kambing, nang sa ganun maiwasan po yung overdose. So yun mga kagoyti, I hope na may natutunan po kayo sa ginawa nating video ngayon. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Then hintay-hintay lang po kayo sa mga susunod nating videos. Pwede rin po kayong mag-comment or mag-suggest kung ano po ba yung gusto natin pag-usapan, at gagawin po natin yan ng paraan. So maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat po. Pa-subscribe na rin po at pa-like ng ating video. Thank you po and God bless.